Straight to the point. Nasa kabilang linya natin, kaibigan po naman natin from the Volunteers Against Crime and Corruption, si Sir Dante Jimenez po naman. Sir, ito hong sa may San Juan del Monte incident, sa Bulacan incident, sir. Ano, sir, ang inyong pananaw dito, sir? Well, unang-una, alam mo, John, sabi nga namin, while we are happy at this, pero suspect na nagsasalita at tinanggap yung pagpumasok. Hindi pa kompleto yung proseso. Dapat mag-iingat ang pulis dyan. Pag nagbigay po ng affidavit dyan, ng testimony, dapat assisted by a lawyer. Nagbigay na kami ng lawyer. Yes, sir. At ang BACC is now helping them at pag-aalala si Atty. Pete Pitay Principe. Ito yung abogado natin na sanay na sanay sa mga massacre cases. Sir, yung bang mga death bill reimposition measures, sir, ay nasaan ng level ngayon, sir? Sabi ko, napaka-super bagad ng Kongreso. Pinangako ni Presidente yan, naalala mo, John. 60 million bumoto sa kanya. Isa yan sa nga sinabi ni Presidente, including kami, mga victims of heinous crime, may babalik yung death penalty. 1 year later, ngayon na, mag-1 year na ngayon. Hindi pa rin. So, the ball now is in the Congress, sir, no? Kasi lawmaking naman ito. Totoo yan. How many more massacres and killings must happen Nako. para ma-realize nila na dapat ibalik ng death penalty, no? Oo. In the meantime, sir, anyway, this is a continuing topic. Maraming salamat, Sir Dante. Thank you, sir. Thank you, John. Bye. Yes, sir. Salamat kayo kay at least Megala Osaka, human rights advocate against crime and corruption, Megala, si Mr. Dante Jimenez na kauban natin. Straight to the point.